Yan, isang maulan na hapon dito sa Honda Desmark Calamba. Papaayos ko na siya. Nasira yung ilaw ko. Ako rin may kasalanan kasi ni-replace ko yung brake lights, tapos nagkamali ako. Nag-short circuit yung wirings ko. Hindi ko rin napansin na wala na, busted na rin yung battery ko. So I'm going to replace it with a new battery. Tapos yung brake switch nasira yata. So tuwing magpapreno ako, ayaw na umilaw. Umorder na ako last time and I got it na. Dumating na yung order ko ng brake light switch ng front and back brakes ng Honda Click 125 Ico. And I got a new battery. Ito yung brake light. I don't know which one is front and back. Okay, ito ay tsura niya. Yan. And this is the new Honda battery. I think this one is 2,200. And yung luma ko, it lasted for 3 years. Unlike yung mga, aftermarket batteries, it only lasts for, I think, 1 year. Wala na, hindi na siya, kahit pa-charge mo siya, madali na siyang ma-discharge. 400 yung total nitong brake light switches. Yeah, it's 450 in total niya, itong dalawa. Okay, I did my research sa Lazada. I think 1.8 yung aftermarket battery na magpipit sa Honda Click 125, but it's an aftermarket, usually last, shorter time. Yes! Ate, yung itong ganito, kasya sa 150 yung battery. Magkakaiba sizes, diba? Yun ang experience ko kasi I've been looking for other batteries. Sabi nung sa mga ibang shops, hindi raw kasya kasi iba yung size na ngayon eh. Hindi katulad dati yung Honda Wave. Pwede mo pagkasyahin eh, kahit mataas yung battery, pwede siyang so malaki yung part niya. Kasi nga yung battery ng 125 Honda Click saka ng 150 ay nasa footboard. Yan. Ay, nasa footboard siya, so limited lang yung space niya. So as compared with yan. So yun nga. And it's better to buy original. Kasi nga, mas matagal. Okay?
Ayos. Akala ko, walang pag-asa. Ayoko magpalit ng wiring, mas mahal yata yun.